kusina ni Tita Ching. Okay, hapunan na naman guys. Time to cook again ng hapunan. So ngayong gabi guys ay magluluto po tayo ng binagoongang talong. Ayan. So, ipapakita ko na po sa inyo ang ating mga ingredients. But, bago po ang lahat dyan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe dito sa channel ko at nagkataon na nanonood ka ngayon dito sa premiere ko or pinapanood mo ngayon itong video ko, please hit that subscribe button and smash that notification bell para po kayo laging updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po. Ngayon, ipapakita na natin ang ating mga ingredients sa ating binagoongang talong. Right, so itong ating mga ingredients. Una, of course, talong, eggplants, o kaya aubergine. Yan. Shrimp paste. Mayroon tayong pork belly or liempo. Mayroon din dun sugar, tomatoes, onions, garlic, nating mga panggisa, green chili, red or green will do guys. Green ang meron ako dito sa bahay, sa fridge, kaya yung green ang gagamitin ko. Vinegar, at saka water. Ayan. So, una natin na gagawin guys ay piprituhin natin yung talong. Hihiwa-hiwain ko muna. So, hiwain muna natin ang ating talong. Okay. Okay, so I just continue na hiwain lahat guys. See you in a minute. Okay, so mainit na po yung mantika. Umpisa na nating iprito ang ating aubergine. Yan. Huwag po kayong tumalsik. Guys, so prituhin ko lang ito guys at I'll see you in a minute. Okay. Yan. Okay. Lagyan natin muna dito para ma-drain your excess parts.
Okay guys, so ito na yung ating luto na yung first part ng ating pagluluto ng binagoongang talong. So next is igigisa na natin yung ating pork belly. Okay, so mainit na po ang ating kawali. Ilagay na natin yung onions. Yeah, so saute the onion till become translucent. Okay, so isunod na natin yung ating garlic. Okay, so my garlic is now aromatic. So it's about time to put my pork belly. Hayaan muna natin ang ating pork belly na magiging brown. Okay. Okay, so nag-brown na ang ating pork belly. Pwede na natin ilagay yung ating tomatoes. Okay. So, hayaan lang natin na maluto yung tomatoes. Takpan muna natin. At ayan muna tayo na maluto yung kamatis. Okay, let's see kung luto na yung kamatis. Ayan, kamatis ay luto na. Gusto ko yung kamatis ay durog na durog. Ayan. Dapat durugin natin yung kamatis. Ayan. Para malasa. Okay. Lagyan natin yung bagoong. Lagay na rin natin yung lagay na natin yung sugar. Okay. Lalagay ko na itong ating vinegar. So, hayaan na natin muna na kumulo at saka wag muna natin siyang haluin. Ganyan lang muna. Okay.
Lagay ko na ang ating pang-anghang. At dagdagan ko siya lalagyan ko din siya ng konting water para lumambot pa konti yung ating pork. So, ayan. So, takpan lang natin. Okay. Looks yummy. Na siya. So, ilagay na natin yung ating talong. Ating star of the show, talong. Sarap. Papadami na naman ng aking kain dito. Unlimited rice. Yan ko lang na kumulo konti. And then that's it. Kasi luto naman na siya. Ang ating binagoongang talong. Kain na tayo guys, okay? Come on, dyan, Justin, kain na. Ayan, sit down there.